Hey guys, my name is Sid and welcome back to my channel. And her goal is not in her. Today, actually, we're going to celebrate 3 occasions. Kahapon, it's actually Chinese New Year. And at the same time, it's Valentine's Day today. Kaya sa mga may jowa dyan, congrats! Sa mga single dyan, abang-abang, let's wait. Sabi nga dun sa nakita ko sa isang Facebook post, kung hindi mo pa nahanap yung Eva or Adan mo, baka ikaw yung ahas. Ito yung pinaka-sineselebrate talaga namin ngayon. It's our Lola's 81st birthday. Wow, I can't imagine myself mag-turn ng 81. At 81 years old, nasaan kaya ako nun? Siguro YouTuber pa din. Wow! At 81, siguro sa travel na lang talaga. So ngayon, samahan nyo kami to celebrate Lola's birthday in a small gathering and swimming dito lamang sa Meliton Garden and Resort dito sa Tabaco City, Albay. So, come on, let's go. Come on, vamanos. Let's go. Skirt! Ayan! Welcome to Meliton Garden and Resort. Samahan nyo kami, let's go. Come on. Hindi na tayo. Hello po. Hello! Morning! Siya po ating may-ari. Ilang years na po itong Meliton Garden? Start lang kami ng 2017. Pero hindi pa yung ganyan. Yung parang pispan lang. Paano nag-start ang ating resort na farm to? ito. Nakatanim ka mga cabbage, coco. Pero nagpa-farming pa din kayo ngayon? Oo. Talaga. Kasi mayroon ko kami lupa doon. Sana all may lupa. Ako yung lupa ko sa kukulang. Pamana lang naman. Ay, hindi pa ba? Invite mo naman po yung ating mga viewers Hello sa... everyone! Welcome to Meliton Garden and Resort in Zone 1, San Antonio, Tabaco City, Albay. Perfect. Thank you so much po. Ayan. Let's go. Napakadaming transformation pala dito. Dati pala tong farm. Sabi ko nga kanina, ang lupa ko lang is ako. Nakapag-farm lang ako before sa Farmville. Ano, kikitingnan niyo, may mga hearts pa talaga. We're really feeling the love. Ayan, dito na kami. Nakasettle down. Ay, mga pamangkin namin. Eh, nandito si Spider-Man. Hi, what's up, Spider-Man? Kumusta ka? Hello, Tito. Kuya, magkano po sa isaw? Dos lang. Mura naman dito. Ayan si birthday girl. Happy birthday to... Naku, may kumain na, oh. V. Jerome na lang. Naku, may nakikita akong gusto ko. Ayan. Ayan. Taray! Hey! Sabi-isip ka, B. Wow. si Shade. Pak, oh, kalmo walang pimple. Sige daw. Oy, Jai Josh, anong ginagawa niyo dito? Ha? Ba't ka nakatalikod? Ayan o. Ayan na. Oh. Mga pang-Valentine's. Ay, akala ko yun. Prosesyon pala nini. Happy birthday to you. Blow na pala po. Blow. Happy birthday! Salamat. Anong wish mo, Lola? Sana lahat ng mga apo ko ay magkaroon na ng magandang buhay para kada birthday ko maraming regalo. Apakagaling ni Lola. Ilang taon ka na, Lola? 81 po. Wow! Akala ko eten ka, Lola. Mr. Vlogger, balik pa rin mo po. 81 pala. Pero di ka naman mukhang 81, Lola, di ba? Naku, salamat naman. Hindi malabong mata mo. Sana magsaya tayo uli kung ang lahat ng mga anak ni Vite ay mag-asawa na. Naku! Good luck, good health,
But God bless me. Yeah! Kain na na! Inuman na, oh. Nakakano sa ilong. Tula. Ay, ang ilong ko. Ilong madaliri. Ilong nasarat! Let's go. Ang ganda ng shot glass natin. Sa vlogger, ang kanyang problema, ilong din. Sino? Sino Lolo? May problema. Ako. Ay, Mama Se. Ang ganda ng shot glass natin, di tayo magkakadayaan. Ayan, so ngayon maglalaro kami. Ang laro natin ngayon is category game. Ang gagawin natin ngayon is magbibigay tayo ng category. Tapos, ngayon, pag sino natalo at walang masabing category or part ng category, siya ay iinom. O yan. Ready na ba kayo? Ready na! First category, chichirya! Mang Juan. Naulit! Painom! Iinom! Wow! Next category, brand ng sapatos! Gucci. Patrician. Christian daw. Adidas. Ano tanong? 5, 4, Reebok. Sperry. Nike. Kinay. Pag local lang Nike. Kinay. Reebok. Local. Bicolano ang may Reebok. Tubig, tubig. Reebok yan na! Dali na. Dali na. Next category, brand ng damit! Pen shop. Ha? Adidas. Wow! Shop, sinabi na. Easy, basic. Next category, municipalities sa Albay. Ano ito? Makakay. Ginubatan. Santo Domingo. Ligaw daw. Libon. Theodoran. Was. Malinaw. Okay, next category, flowers. Bugambilia. Sumpagita. Daisy. Gomela. Rosal. Santan. Orchids. 5. Bugambilia. Kasabi na. Next category, fruits. Mango. Jackfruit. Apple. Santol. Kiwi. Tomato. Orange. Orange. Kasabi na. Next category, alak. Bunda. Gin. Red horse. Ano na ito? Gin. Wow, competitive. Next category, ulam. Adobo. Minudo. 5, 4, Sardinas. Ano? 5. Binagungang. Binagungang. Baboy. Baboy. Kumba. Laing. Sinigang. Longganisa. Adobo sa sen. Papaya. Gulay. Malunggay. Sinigang. Sinabi ko na sinigang. Last category, isda. Bangus. Philippine. Dilis. Lapu-lapu. Garunggong. Tuna. Barakuda. Philippine. Ayan. Dyan po nagtatapos ang ating category game. Ngayon nyo lang po nalaman na may mga local brands. Yung Nike, may Kinay, yung Reebok. Hi guys! Ayan, so may second game tayo. Ito naman Pinoy Henyo pero for style. Go! Not accepted. Ano, accepted na? Hindi pala. Young at heart. Okay, sino mga magpapares-pares ngayon? Ito magsa-start. Si Tito Joy and si Tito Romeo. Tito Froyla, tapos si Tita Cynthia. Tapos si Mama. Wala silang cho. Kasi ayoko makapartner ito. Si Lula, tsaka ako. Tao. Ayop. Bagay. Hindi. Pangyayari. Pwede. Pangyayari. New Year's Day. Hindi. Birthday. Hindi. Anniversary. Hindi. Pwede. Anniversary. Pwede. Pwede gawin yan sa anniversary. Pwede.
Ano ba? Baby! 3, 2, 1. Okay, next na, sina Tito Froilan natapos si Tita Cynthia. Already? Tao, Hindi. hayop, bagay, gamit sa bahay, Opo. ang linis, muli, Hindi. hindi, sabon, Hindi. Bagay. Pagkain. Opo. Manok. Tao, hayop, bagay, Hindi. lugar. Oo. Lugar sa bahay. Hindi. Lugar sa Pilipinas. Pilipinas lang. Specific or lugar? Specific. Albay? Nasa Bicol? Nasa Bicol? Malilipat! Libon Albay? Ganon? Tabaco City? Yes. Pwede pa. Meliton? Char! Ang mamacho po ng aking mga tito. O, dali, maglalaro ulit tayo. Gusto niyo ba ng laro? Yung laro ulit natin ay category game. Okay. Okay, let's start. City sa Philippines. Cebu, Oh, Legazpi! Naga, 5. Makati. Albay? Sorsog. Okay, oh. Albayo. Mandaluyong. Caloocan! Tagum City! Dagupan, Davao. Davao. Cebu. Tapos na! Canned goods, mackerel. Salmon! Ligo. Guam, 5. Mega. Balik tapos na! Inom na. Hindi, lahat ng tanim sa bahay kubo. Okay, start. Tito, go! kamatis, Patula. kondol, Sigarilyas. At mani. Sitaw. Patani. 5. kondol, Oh, sige, volcano. Mayon, volcano. Bulusan! Isarog! Yeah! taal, Wow! 5. Nakakatuwa. Oh, 5. Oh, talo ka. Ano ulit? Ano lula? Nakakatuwa. Wow! Nakakatuwa is volcano in Java. Wow! May papalit na sa'yo, ano, Kuya Kim. Bye, Kuya Kim. Kuya Kim is out. Lola Bet is in. Mall sa Philippines. Yasiano! Guys, Sano! SM. SM. Ayala. Pacific Mall. Wala! Hindi, ano. Sige. Ang mga dito natin lasing na. Extended, extended. Oh, raise your hand sa lasing na. Raise your hand. Wala. Lola, happy birthday. Hey, Lola. Salamat po. Ay, alam ko na, mag-birthday wish kita kay Lola. Kima, good din. Tagalog. Pinakamaganda, more drinks pa para sa mga apo. Para malaman ng mga apo yung social drinking. Social. Family drinker daw. Ang gusto ko lang kay Lola, maging ano pa siya. Malakas. Hindi, yung Ano to siya, Rich? Lola. kahit matanda na siya, lalong gumaganda. Good health. Good health. Paano yung good health? Spell. awis ko lang kay Tia Bet. Bigyan pa na mahabang buhay, tapos yung guide niya sa amin sa negosyo, Ay. para nandyan pa rin. Yeah! Umiyak ka, Lola. Ay, umiyak ka, oh. Minuta. Minuta. Walang iyakan, muta lang. Sana mahaba pang buhay. Pag kumain ng mga bawal. Ano yung mga bawal? Sabihin. Tayo. Tuyo. Ayun lang yun yung wish mo. Sana huwag kumain. Gutumin natin si Lola. Siyempre, long life, 81, so 19 more years. Yeah. And more travels. Yeah. Bet sana
darating pa ang maraming panahon. Umabog pa kita ng 100. 100. Yeah! I love you, babe. Right now, may mga magnanakaw. Excuse me po, miss. Ano po? Ano po mga ginagawa niyo? Huli ka! Ano ginagawa niyo dyan? Namumulot ng halaman. Ang tagal namin nandito, like sobrang tagalin. No? It was super fun. Umabot kami ng 6 p.m. Kaya we're actually packing up right now. Uuwi na kami. And thank you so much guys sa pag-join sa aming 81st birthday ni Lola Beth. Please do like, share, comment, subscribe, and click notification bell para lagi kayong updated sa aking future updates and future vlogs. So with that, thank you so much and goodbye!